At eto na. Ha? Grabe, ginanon niya yung table. Tumalsik yung kulangot eh. Ha? Tumalsik ka. Gulat si Kesh. Oh my God! So, nag-sorry naman natin si Maggie. Nag-sorry naman siya. Sabi niya, sorry, Kesh. Hello ulit mga ka-Charge Max. Tayo nagbabalik. Ang tagal natin nawala. Grabe na to mga 10 years. 10 years ay nang wala eh. Medyo busy tayo. Busy tayo. Busy sa church. Tapos may basketball na liga. May practice. Ano? Pero na-miss ko eh. Na-miss ko nagturo. Na-miss ko ng chisa. Nakaka-miss ng chisa. Okay. Ito controversial to ngayon kasi grabe si Magnus. Talagang yung table ha. Clash of the Titans, itong current world champion at ating current world number 1. Sabi ni Magnus nung when you go against the king, you better not miss. Yun nung tinalo niya si Gukesh nung first. Pero ngayon, anong nangyari? Anong nangyari? Winning naman siya, pero anong nangyari yan? Simulan natin ang alamat. Gukesh ay Tepu against Maggie. E4, E5, Knight F3, Knight C6, Bishop B5. Okay, Berlin, no? Berlin, Knight F6. It's the Berlin. Nag-anti-Berlin si Gukesh kasi kung pwede naman, kung gusto mo ng Berlin, ito medyo boring ito eh. Boring eh. Rook E1, Knight G, Knight takes E5. Ito mga nangyayari ngayon eh. Bishop E7, Bishop F1. Ganyan. Tapos Knight takes E5. Rook takes E5, castles. Ayaw nilang pasukin ng mga ganito. Ayaw Cash Gu. Gusto ni Cash Gu ng may laban. D3. Okay. Bishop C5. C3. Itong Bishop C5 na idea parang na-transpose into Italian. Malupit ang Italian. May uso ngayon ng mga batang Italian brain rot. Chimpanzini Bananini. Castles, D6, H3. Okay, normal naman yan to stop Bishop G4. A6, Bishop A4, H6. Okay, ganun din si Carlson. Stopping Bishop G5. Rook E1. Typical na naman lahat. B5, Bishop C2 kaagad si Gukesh. Yung iba dito, Bishop B3. Pero si Gukesh dito ay diretso Bishop C2. Alright. Intindihin lang natin, huwag tayo mag-Bishop E6 dito, kasi meron ng D4, D5. Yan lang naman yun. Yan ang difference. Pag, halimbawa, pag Bishop B3, pakita lang natin itong diferensya. Pwede kang mag-Bishop E6, no? Pero pag nasa Bishop C2, you cannot play Bishop E6 kasi meron tayong D4 at D5, meron tayong double attack siya. Yan ang ingat-ingatan natin siya. So, Bishop B6 si Maggie, para walang, threat doon sa C5 Bishop. Knight BD2, normal. Knight E7, pupunta ng G6. A4 si Cash Gu, Rook to B8, moving out of the pin on A8. Typical lang naman ito, D4, Knight G6. Transferring, no? Yung kabayo, pero depensa pa rin sa E5 pawn. Knight F1, ganun din ang white. It's either white goes to G3 or E3. C5 si Maggie, atake talaga ang middle. Knight G3 si Cash Gu, kain, and then kain sa A4 to activate his rook, no? Yung C5 naman open, kaya siya nag-capture. Bishop takes A4 si Cash Gu, Bishop B7 si Magnus, pressure on the E4 pawn. Hindi pa tayo maka-rook E8 dyan, kasi nakaumang pa si Bishop dyan, D5, sinarado. A5 to give space kasi sinarado, kailangan ng espasyo. Bishop E3 si Cash Gu, Bishop C8 si Maggie. Okay, nice ito, Maganda rin itong bishop sa C8. Medyo flexible, Flexible move ni Maggie. Pwede niya i-exchange yung bishop right square para magamit niya itong rook na ito. So B3, takes on E3, Knight F4. Yan na. May mga tipong sacrifice dyan, May mga tipong sacrifice dyan, Bishop C6 si Cash Gu, Rook to B4. Ganda. Rook lift. Queen C2, G6. Okay, restricting the knight para walang F5. That's at the same time. King G7, King H1 si Cash Gu. Ayaw niya siguro yung sacrifice si Maggie sa H3. Bishop A6 si Maggie. Queen A2. Ano to? Pawn. Wala naman yan. Bishop D3 na. Active na. Hey! Tapos B3 na. Grabe na.
Sobra na lamang ni Maggie, eh. H5 pa, ganda. The idea of G6 para may H4, driving away the knight. May ano sa E4, no? Kasi pag halimbawa mag-F3 ka to protect that peony, H4, babalik ka sa, babalik sa F1, only move, no? Ito naman siya pupunta. Sus, ginoo. Unsa man eh. So may na G3 kinds, pupunta yung Queen H4, may sacrifice sa H3, yung parang King's Indian, ano? So tumira, kaya na si Gukesh ng pawn. Sabi ni Maggie, let's do this, baby. H4, yan, balik sa A4, okay, maganda. Maganda rin naman. Kasi pag kinapture mo na, halimbawa, no, capture sa A4, hindi mo naman makakapture kasi itong knight. Kasi pawn takes then, attacking the defender on F4, the defender of the bishop on D3. Tricky move by Keshgu, rook B8. Reinforcement, no? Para continue yung attack natin sa E4. Bumalik sa Keshgu, King G7. Nice move. Rook, pin naman si Keshgu sa F7. Wala namang threat pa yan for the meantime. Rook D4, ganda. Ganda na rook D4. Knight F3, ayan na. Kinain na ni Maggie. Sabay Knight H3. Kita pa niya yun. Ha? Kita pa na yun. Pero ako dito, kaya na ako dito. Ha? Kaya na ako dito. Ha? Pag G takes F4, para ma-rook D1 na ako. Ha? Tapos King H2, kaya na naman ako sa F4. Ayaw siguro ni Maggie na, ano, ni Maggie Savor na double pawn. Ayaw niya, no? Pero saan pupunta ito? Ang question is where to put the rook. If you stay, halimbawa dito sa third rank, may mate. Hindi napansin siguro. Hindi napansin ni Maggie ito eh. Maganda itong King G7 na ito para magamit itong H8 na siguro. Hindi siguro napansit, ano? Hindi niya napansit yung mga ganyang threat. Hindi napansit. Pansit, binignit. Rook H4, pag nag-rook H3, baby. Rook takes H3 and then rook H1, no? May mga tagmong tira. Si Maggie minsan tactically magaling sa mga mga posisyon na simple, no? End games. Pero tactically hindi pa siya ganun kaano talaga, no? Ikumpara mo kay Nakamura, no? Iba-iba talagang karakter ng tao. Ganun din sa rook E2, na G4, oh. Ganun din. Kasi pag bumalik ka sa E1, baby, kaya na, one piece lang na yan, Tapos na yan, Hindi nakita ni Maggie ito, ha? Hindi nakita yan, Ginawa niya. Knight takes H3. Bakit na yun? Okay pa rin naman. Nakapin. Lamang pa rin naman. At saka ito, simplify na. How many pawns? Okay, capture. Rook takes F3. Pass pawn. If you stop the pawn, yan na. Wala lang ginagawa tong bishop. Parang pawn na yan sa C6, Parang pawn na yan, bishop sa C6, Parang na yan, Parang yan, Wala namang threat. Wala na talaga ito. Tapos pag nag-rook E2 ka, kasi hindi mo naman pwede kainin ng rook dito. No? Dire-diretsi na Diretsi, Wala na yan, Pag bumalik yung rook sa A2, for example, knight E4, how can you stop the rain from falling? How can you stop the rain from falling? Simplify na sana, panalo na ni Maggie. Gusto niya mayroon pa threat mate, no? Bishop doon, rook doon. Ang plano niya siguro talaga, ito, may G5, G4 siguro. Not too sure, no? Ano nasa utak niya. Ito, tumira ng bishop takes D5. Ano nangyari sa kanya? Rook H8 pa rin. Maggie, hindi niya nakikita itong rook H8. Hindi niya napapansin. Hindi mo ba napapansin? Kung, for instance, nag-king G3, pwede mo kainin yan. Bishop takes F3. Kasi pag king takes, may rook takes H3. Pag takes rook knight E4, grabe naman yan, Pag gumano ka, knight G5, depensa F7, atake H3, atake rook. Sige, sabihin na natin rook into E3, may sacrifice. Kasi may rook to D2, pag nagganyan rook to D3. Kasi ito talaga, ito napapansin ko, huwag mo lang galawin yan. Parang pawn na yan sa C6, Ano balik talaga yung atake, wala na yan, Pinansin pa ni Maggie yan, Ba't mapinansin, no? Ewan ko, ano kayang, hindi naman, dapat alam na ni Maggie yan, very basic sa positional chess. Itong bishop na to out of place, Out of place yung bishop sa C6, Tapos, wala na talaga yan. Wala na ginagawa sa buhay yan.
Binuhay niya pa. Actually, pinatay niya, pero at least na give away na ni Gukesh, no? Although, meron pa rin namang connected pass pawns. Si Gukesh, hindi rin buibigay. Basta, wala na, laro lang, no? F7 is weak. King F6, umalis si Maggie dun sa pressure. H4, okay, using the outside pass pawn. King E6, Knight G5, wala ka. Medyo nagkaroon pa ng konting, yan, kiliting maya, Rook A4. Active naman yun. Ang ganda naman ng king walk niya. Rook to F2. Si Gukesh sabi, sige, galaw lang ako ng galaw. F6, F5. Dapat F5, Maggie. G takes F5, G takes F5. Anong tira mo? Sabihin na natin Knight F7 to attack the pawn. No? King E3. Saan gagalaw si Rook? Walang pupuntahan. Saan mo pupunta to? Dedepensa. Ganyan, dedepensa yung Rook sa Rook. Kain. No? Depensa yan eh. 3 pawn yan, no? Out of sorts si Maggie dito, no? Siguro yung pressure na sinabihan mo na when you go against the king, you better not miss. Yun ang sabi niya after winning game 1 with Gukesh, no? Siguro pressure siya dun sa sinabi niya, no? Kaya hindi na precise yung mga tira niya. F6 pa, para saan ba yan? Binigyan niya yung square yung, nabigyan niya yung square yung yoke ba eh. Yoke ba niya yun eh. Nagitnaan pa, Okay, active yung king niya, pero okay, nabigyan si Gukesh na medyo nabuhay dito. O yan, nakainan pa siya. Kanina, 3 piyon na yan eh. Nakainan pa siya, naging restaurant pa siya. Okay, the point here is that if you play Rook into F3, for example, King E2, Rook A2, nandiyan pa rin naman yung Rook A2, But then after Rook D2, kain. Wala lang Knight E4 check. Yun lang naman ang diferensya. Yun ang diferensya. Tapos kung ang Knight is to attack the pawn on D6, King E2, saan pupunta siya? King G3, hindi pwede dahil open sesame na eh. So pupunta si Rook. Pupunta si Rook sa C3 for example. Okay, depensa mo yung pawn. Pupush na yung pawn. Push mo yan, te. Si Knight nakadepensa sa pawn on the H4. Lamang na lamang si Maggie. Kaya lang, ewan ko. Bakit, ano bang time na? 3 minutes, 3 minutes, Ba't pa kamali yan, 1 minute, 22 seconds. Siguro, yung tinitingnan yung time ko kasi, mababa oras nito. Mababa na lalipad nito. Kaya lang, eto na. Dito na. Akala ni Maggie, mabilis yung connected pawns niya. Ang galing na nga ni Gukesh dito. Tingnan mo sabi ni Maggie, malayo ang kabayo, baby. D4, malayo, pero Knight E6. Sabi, malayo yan, baby. Knight C5 na ngayon. Pag nagdito ka, Knight E4, hindi ka naman makaka-promote ng queen kasi nga yung C3 square makukuha. Alangan magpo-promote ka ng knight ulit. Promote ka knight, di dalawa pawn pa. Dito si knight, naka-blockade sa pass pawn mo. So, hindi pwede. Sabi ni Maggie, ay nako, bakit nahabol pa, baby? King E3 siya. Ito maganda kay Gukesh, may knight dito, lalong lalayo, hindi makaabol yung king. Pass pawn na, outside. Bush, pati pantubush. King dito siya. Para walang Knight C3. Knight B2, sakto yung Knight B2. Grabe yung Knight B2 na yun eh. Pag E3, poops! Kung mag-King C2 ka naman, Knight C4 si Kesgu. Sabihin na natin, dito ka, Knight E3, Boo! Okay, balik ka, King D3. Eto, King F4, sakto yung King, sakto. Saktong-sakto. Pag King C1 ka naman, or King C1, sige, King C1 ka, King F4 pa din. Kasi kakainin na yan, pass mo na yan Kakainin na yan Diba, Sabi ni Maggie, paano na ba ito? Grabe ginawa mo Kesgu. E3 siya. Sakto yung check. King E2 siya, may King F4. You cannot push anymore kasi depensado niya, Ay, natalo pa. At eto na, grabe, ginawa niya yung table, tumalsik yung mga kulangot, Gulat si Kesgu. Oh my God! So, nag-sorry naman natin si Maggie. Nag-sorry naman siya. Sorry, Kesgu.
again, when you go against the prince naman, sabi ni siguro ni Kesko ito. Hindi king, when you go against the prince, you better not miss. Hey! Maganda na laban, dumikit na, 9.5 all. Maggie at saka Caruana. Si Keshgu, 8.5. Maghahabol na rin. So, maganda ang kalalabas na nitong Norway Chess 2025. Gandang labanan. Nandiyan pa rin sila Nakamura, babawi yung Arjun, nandiyan. Dikit-dikit. Malalakas itong mga player, top 10 sa world na nandito. Kaya, tayo nagbabalik si Pedro. Wala naman akong ginagawa sa ngayon. Medyo, kaya okay, free. Let's be free and sana'y magustuhan nyo ang ating presentation for today. At tuloy-tuloy lang natin to. Magbabalik na tayo. Magpapakita na tayo. Hindi na tayo magtatago. Okay, ito ulit ang yung lingkod si Coach Oliver nagsasabing, babushka baby, babushka baby.